Hi Tudors, this is Jay and welcome back to my channel. This is another home cooking video. So ngayon magluluto tayo ng garlic buttered shrimp or buttered garlic shrimp, whatever. Ano ba yun? Garlic buttered shrimp. So yun, so magluluto tayo ng version ko ng garlic buttered shrimp or buttered garlic shrimp. I don't know, kaya mamili ng title. So ito yung mga kakailanganin natin sa recipe ito. Meron tayong olive oil, maraming olive oil, chili, red chili, maraming garlic, also maraming butter. Kayo na yung bahala kung ano yung gusto ninyong amount dun sa inyong gagamitin. Gagamit din tayo dito ng shrimp paste o alamang, crab paste or alige. Gumagamit din ako ng paprika for extra kick, pepper, and this palm sugar. And of course, syempre hindi mawawala ang ating shrimp. Ayan ang ating shrimp na lulutuin. Lagay mo na natin dito sa gilid para magkasya tayo kasi hindi kasya yung space natin. So, painitin natin yung pan. Then, lalagay na natin yung ating olive oil. Ayan. Kita nyo ba? I hope kita nyo yung space. So, saidin natin yung olive oil kasi sayang. Medyo mahal ang olive oil. So, yan. Ang unang ginagawa ko, binibuild ko muna yung flavor dun sa oil bago ko ilagay yung shrimp. Sobrang dali lang itong recipe to actually. And konti lang yung mga kailangan nating ingredients sa recipe ito. So, yan. Habang medyo mainit na yung oil, pwede na natin ilagay yung butter. Ayan. Para hindi mag-burn yung butter. Basta tutunawin lang natin yung butter sa olive oil. There. Ayan. So, pagkalagay ko, medyo naglulusaw-lusaw na siya. Ayan. Medyo mainit-init na siya. Kung makikita ninyo yung puso. Ang dami na naman langaw. Favorite ko itong lutuin, lalo na kapag medyo mura yung shrimp. So, ayan. Kahit hindi na masyadong tunaw yung oil, yung butter, pwede rin natin ilagay itong garlic. You can put as much garlic as you want, depende sa inyong preference. Ako, gumamit ako ng 2 ulo ng garlic. So, 2 buong garlic to. So, it's very garlicky. Ayan. So, ili natin ang mga ingredients. So, ayan. Lulutuin lang natin yung bawang. Tayo natin siyang maluto. Bali, ang pinakasabaw kasi nito, yung yung oil natin and yung butter. So, yun ay pinaka magsisilbing sauce nung ating shrimp. So, yan. Antayin lang natin maluto yung garlic. Ayan. Namiss ko magluto nito actually. So, gusto ko nagluluto nito eh. Kaya minsan mahal yung yung shrimp. So, and saka mataas sa cholesterol ang shrimp. So, how do you like my lighting? My lighting. Lighting ba yun? Ayan. So, medyo luto na ang ating garlic. Pwede natin ilagay yung ating chili. Pwede din wala kung hindi kayo mahilig sa maanghang. Pwede walang chili. It depends on your preference. It's up to you guys. There. So, yan. Habang, wait. Then, pwede na nating lagay yung ating
Alamang. Una natin ilagay yung ating alamang. It depends on you. Ako isang kutsara lang na alamang yun nilalagay ko. Na medyo maanghang, na matamis. Kasi nag-a-add siya ng ano ba tawag doon? Nag-a-add siya ng more flavor. Nag-a-add siya ng flavor. And then ito yung crab paste or yung alige. So isang kutsara lang din. Pwede dagdagan. So ayan. Hinaan natin yung apoy. Medyo nag-aano na siya, nagwawala. Ang bango na niya actually. Yung shrimp pa lang. Ang bango na niya. So yung alige, yung alige, pwede nyo siyang hindi ilagay. Yung iba naglalagay ng yung pula ng itlog na maalat. Nilalagyan na natin ng palm sugar. Ayan. Yung palm sugar kasi, it adds more flavor, tapos nag-i-even out siya ng anghang at ng alat. There. Tapos lalagyan natin ng paprika. Ayan. Ayan. Konting paprika lang din. Depende sa inyo. So kung makikita ninyo, maganda na yung kulay ng ating sauce. Ayan. Medyo dark and reddish. So, pwede na natin ilagay yung ating shrimp. Ayan. Dahan-dahan kasi baka talsikan kayo ng sauce. There. So, haluin nyo lang ng konti para ma-coat ng sauce yung shrimp natin. Okay. Ang bango na niya actually. Mas smell niyo yung amoy. Napakabango niya. Actually. So, siyang kainin. Gamitin natin ito. Ito kutsara. Ko-cover nyo lang yung shrimp. So kapag na-cover, na-coat nyo na ng sauce yung shrimp, and nagsisimula na siyang magbago ng kulay. Actually, ayan. Wala gumagalaw. So, ayan. Then, saklawan lang natin hanggang sa kumulo at maluto. Then, balik tayo after 5 to 10 minutes, luto na yan. So, ayan, kumukulo na siya. Sharan. Pwede na natin lagyan ng pepper. Ayan. I love pepper. So, marami akong maglagay ng pepper. Lagyan natin ng konti. And maybe 1 to 2 minutes, this is ready to go. Yes. Excited na ako yung mukbang to. So, gugutom na ako. Dinamihan ko yun. Perfect yun sa bawo. So, tignan natin kung may kulang sa ating timpla. I have. Just so right. Tara. So, din ako. So, bigyan natin na ito ng 1 to 2 minutes. And then, we're ready to go. Pa-plate natin. So, ayan. Yes, perfect na to. Ito na ang ating shrimp. Lilipat ko lang siya ng plate. And then, we're ready to go. There. So, ipi-plate lang natin. Weightness. Ow. Di ba natin siya ng plate? Ayan. Ang ating sabaw na mabala-bala.
Oh my god, umuusok pa. Sarap. Oo. Oh my god. So, hindi natin ang mga natitirang garlic and oil. So there! Tingnan mo naman to. Ang init. Busok pa. So, thumbnail. Thumbnail. So, this is my version of garlic buttered shrimp. I hope you enjoyed this video. If you like this video, please give me a thumbs up. We're going to do a mukbang video of this garlic buttered shrimp on my next video. See you on my next home cooking. Goodbye, cheaters!